Hey guys, KeYien here. Welcome back again to my channel. So for today's video, mag-hairstyling tayo and kakataas ko lang din mag-shoot ng isang vlog. So gagamit ako ng hair straightener pang style ng hair ko. Let's see kung ano mangyayari. Nagpalit na ako ng hati. Dito ko pa napapunta na yung hair ko kasi dati dito siya. Gusto ko naman dito kasi parang nagsasawa na ako. So try natin dito sa kabila. Stress na ako kasi ayaw niya lumipat dito sa kabila. Nandito pa rin yung way niya. Mag-iisang buwan ko na siyang pinapalipat dito. Pero ayaw niya. Buto nito na yun. Pag ganun pa din siya. Dapat pag ganito na yun. Okay guys, so namatay yung ilaw ko. Dito ko na ilalagay yung hati. Dito sa may ng eyebrow ko. So gamit ako ng hair straightener. Hindi ako detail mag-hairstyling guys. Pero kayo na bahala kung paano niyo sasabayin to. So hinati ko siya dito sa may first. Unang line ng eyebrow ko. So kuwari may imaginary line. 3 layer. 1, 2, 3. Dito din. 1, 2, 3. Imaginary lang. So first maglalagay muna ako ng volume dito. Volume sa pangatlo may volume na siya agad, then dito din. Kunin ko to. Kayo na bahala guys kung saan yung gusto ko niya. So kukunin ko tong first layer dito sa harap, dito sa first layer dito sa left. No, ito muna nasa first layer niya, pero yung first layer na nasa taas niya. Ito na, here we go. So, ito na yung i-curve natin. Basta itong nasa harap niya, ito yung pa taas, tas itong nasa gilid niya, ayun yung paloob. So, ito naman, dito naman tayo sa kabilang side. Mamaya natin retayusin yun. And then, ayusin ko lang tong side. Hindi ko na masyado gagalawin yung sa likod. Ayusin mo lang siya, tapos maglagay ka lang ng volume. And yung hair straightener kasi na pang style, para lang siya, guide lang siya para magkaroon ng way yung hair mo. Then sa hair wax or hair spray mo siya ibabawi para ma-style mo siya na maayos. And then, dun mo na siya i-shape. So, here's the final look. And yeah, hindi na ako nag-hair wax. I-nice ko lang siya. Pero kung kaya kung mag-hairstyle kayo ng ganito, maglagay ka ng hair wax or hair spray para hindi kagad mawala yung style. And ayan. So, what do you think guys? Medyo maiksi pa kasi yung hair ko kaya hindi ko masyado siya ma-style dito sa part na to. Kasi medyo parang kinukulang ng haba yung hair ko. So, ganito yung itsura pag hairstyle yung maiksing two-block haircut. So, ayan. Parang cute hairstyle lang. So, yun guys. Thank you for watching this video and don't forget to subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell below. Ayun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.